Dumako tayo dun sa latest single mo na Who You. Ano yung nag-udyok sa'yo na isulat yung ganitong klaseng kanta? Kanina tinatag ko siya na parang glow-up song. Dati Yeah. kasi may isang kanta na ganyan din yung topic na dapat mag-featuring ako kay Miss Tony Gonzaga yata. Dati matagal na panahon na, may mga 2013 pa yata yun, no? Mga ganun. Eh, hindi siya natuloy. Tapos parang yung ginawa kong lyrics, imbis na masayang, ginawa ko na lang siyang buo. Tapos yung istorya niya naman is parang istorya na rapper, tapos panlalaki. Oo. Kasi yung sa before na dapat gagawin ko is parang istorya ng babae. Parang gano'n. So, yun. Matagal na talaga siyang kanta. Tapos ginawa ko na siya na ano. Kasi alam ko naman, generally, marami rin nakaka-experience Right. ng ganito. More Mismo. of parang recycled but at the same time nag-inject ka ng mga new elements. Yes. 'Di ba? And then mas ang ganda niya pag pinakinggan mo, very TikTokable. Yes. Ang sarap niyang Ayun isayaw, talaga ang yung sarap parang niya ginol- stitch, 'di ba? Yun po talaga yung pinaka-ginol din namin. Parang upbeat talaga siya pag Yeah. napakinggan mo. TikTokable nga. Yeah, Ayun. 'di ba? Actually, marami na may mga sumasayaw na rin mangilan-ngilan sa TikTok dahil sinimulan nila Wamos, nila Maring Oo, parang correct. Wamos at sila Maring Tonet. Mhm. Kasi mga dancer din talaga sila eh. Oh, I can't wait na sayawin mo din 'yan. Nako, ginawa ko na sa TikTok, panoorin nyo na lang.